Make idea. Make notes double on Friday Night Funkin'. One. So that's a mother. I with the Peruvian family. So, na politically motivated yan. If the investigation to roll, wag sana tayo munang gumawa ng mga speculations. Ang misis naman ni Yuson, labis ay kinutungan ng patunay ito tungo sa pagkamit niya ng husto para sa amin. National Aeronautics and Space Administration ng Estados Unidos, ipinangalan ito